What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, statics ulit tayo, particularly sa equilibrium. Pero 3D naman. Paano ba yun, sir? Actually, para mas ma-appreciate natin, magsimula agad ako sa isang sample. Parang ganito. Determine the tension in each blue rope if the balloon exerts an upward force of 9,600 newtons. Okay. Una-una, sir, bakit ka agad nagsimula sa ganyang sample? Kasi, although 3D yan, kung paano ko sinolve yung 2D no sa mga previous videos ko, at hopefully napanood nyo na yun, ganun na ganun lang din sa 3D. Okay? Halos walang nagbago sa pagsosolve. Kung nag-guess nyo kung paano i-solve yung 2D, ganun din. Free body diagrams, summation of forces, algebra. Anong bago dito, sir, kung ganun? Well, dahil 3D yan, mas mahaba nga lang yung statics part. I mean, hopefully at this point, alam nyo na yung position vectors. Okay? Kasi kakailanganin siya dito. Okay? So, ako muna mag-solve sa ganitong problem para mas magets nyo. So, gusto ko malaman ang tension in each rope. Obviously, kailangan ko munang malagay yung kung saan yung mga force. Meron akong upward force na binigay ng balloon, force na A, force ni B, at force ni C. Pare silang downwards sa kanya-kanyang axis. Okay? Now, hindi na ako gagawa ng panibagong free body diagram kasi medyo mahirap i-drawing. Ito na lang as is. Pero, ganun pa rin sa dating gawi. Dahil in equilibrium yan, ibig sabihin walang gumagalaw, ibig sabihin yung summation of forces ko equal pa rin sa 0. Yung resultant force ko equal pa rin sa 0. Okay? Kahit 3D yan, 0 pa rin ang resultant force. So, summation of x plus summation of y plus summation of z ay equal sa 0. Okay? Summation of x is equal to summation of y equals to summation of z. 0 silang lahat. Wala tayong issue doon. Next, yung f of x dating gawi ay ax plus bx plus cx. Yung y ay ay plus by plus cy. At ang bago, si z, az plus bz plus cz plus w. Wait, emphasis ko lang, hindi laging sa z-axis si w. Okay? Posibleng, kung makikita nyo sa ibang future drawings, yung w ay nakatagilid, may incline, pwedeng may component siya sa x, may component siya sa y. Katang lang sa problem na to, na ang hot air balloon, ang direction ng hot air balloon ay towards the positive z-axis. Kaya sa z component ko siya nilagay. Okay? Pero summary ko lang sa 3D. Sa pag-solve ng equilibrium ng 3D, walang bago. Kung paano ko sinolve ang 2D, ganoon din sa 3D. Ang resultant force, equal pa rin sa 0. Yung summation of x, summation of y, equal pa rin sa 0. At ang bago, summation of z, equal din sa 0. Okay? Yan ang bago. Ang bago lang sa 3D, may z-axis ako. Pero the rest, pare-parehas na. So, ready na po kayo mag-solve? Ready na? Solve natin. So, magsimula muna ako sa x component. Ano ba yung mga x component na yan? Yun nga lang, bago ko ma-solve yung x component, since walang binigay ditong angles, obligado akong gawin yung huling tinuro ko na position vectors. Yung may hypotenuse, naalala nyo? Oh, pwedeng i-reviewin yung video. So this time, hindi ako maglalagay ng coordinates kasi medyo obvious naman yung mga locations. Ang lalagay ko, HA is 4 minus 0, negative 12 minus 0, at 0 minus 4.5. Dear viewer, inassume ko kasi na nagets nyo na yung position vector, so pwedeng kayo rin na mag-solve na sarili yung coordinates at mag-solve sa hypotenuse
Pero guarantee yun na kung tama yung nagawa mo, pares tayo na makukuha sa screen. Sigurado yun. Kung ang nakuha kong hypotenuse ay 13.43, dapat almost ganyan din ang makuha nyo. Or saktong ganyan, 13.43. Okay? Kung hindi 13.43, reviewin nyo yung drawing nyo. Or tanong nyo sa kasama or PM na lang. Focus ako. Hypotenuse ni B is 7.91. At ang hypotenuse ni C ay 20.6. Okay? Kailangan gets nyo, kailangan alam nyo yung right hand rule. Okay? Hindi kayo pwede mag-proceed dito hanggat hindi nyo pa na-gets yung right hand rule or yung position vectors. May video ko dyan, panoorin nyo yung mga resultant forces ko. Otherwise, proceed na tayo. Kasi ito na yung mahirap. Ito na yung mahirap na part, tapos na. Itong nakikiting sa screen na pagkuha ng hypotenuse, para sa akin, ang pinakamahirap. Bakit? Kasi since nakopya ko ng hypotenuse part, pwede ko nang kalimutan yung drawing. Kukopyahin ko na ng solution dito. Paano ba yun, sir? Well, tanong ko muna. Yung summation of x. Ano ulit yung summation of x equals sa anak summation of x? 0. Okay. So 0 equals yung x component ng A, x component ng B, at x component ng C. Paano kunin ang x component ni A, x component ni B, at x component ni C? Similar triangles. Di ba alam nyo, sa pagsosolve ng na resultant, similar triangle lang din. So, dapat ang lalabas sa equation ko dito, so miminsanin ko na para hindi mahirap, should be something like this. Kung papasin nyo, yung numerators, yung 4 minus 0 ni FA, yung 0 minus 6.5 ni FB, at yung negative 2 minus 0 ni FC, ay nandito sa x sub 2 minus x sub 1 side ng hypotenuse. Kinopya ko na lang. Medyo automated na tong part na to. Bakit equal sa 0? Kasi yung summation of f of x ko equal sa 0. Pwede nyo i-post. Baka nabigla kayo masyado, i-post. Sige, take your time. Nagets na? I-simplify ko na ha. Pag sinimplify ko sila gamit ang calculator, it should be FA is 0.3 minus FB 0.82 minus FC 0.10. Tama ba yung mga signs ko? Naayon ba sa right hand rule? Naayon. Okay? Ulitin ko, if nalito kayo sa part na to, please intindihin nyo muna tong part na to. If hindi nyo pa magets tong part na to, reviewin nyo yung resultant forces. Kasi kailangan talaga maintindihan yung part ng 3D sa resultant forces bago mag-proceed dito. May dahilan kung bakit yun ang una kong tinuro. Okay? May playlist sa description. Kung nakagets na, sa mga nakagets, ito yung equation 1 muna. Tadanik ko ito yung equation 1, picturean, kailangan, isulat. Hindi ko muna buburing hypotenuse. Gusto kong isolve niya sa akin yung summation of f of y. Okay? Bigyan nyo sa akin yung summation of f of y. I-post ang video, kayo naman doon sa f of y. Sinubukan nyo isulat. Tingnan natin kung parehas tayo. Kasi medyo siya shortcutting ko. Ang summation of f of y ko should be 0. Kasi equilibrium tayo. 0 yung summation of y ko. Negative 12 minus 0, 0 minus 0, 20 minus 0. Yung y sub 2 minus y sub 1 naman ng hypotenuse, yung nasa numerators nila. Kinokopya ko lang. Nangongopya lang talaga ako. Okay? I-rewind ko na rin ito. Now, yan yung summation. Para mas simple, i-simplify ko sa calculator. Gusto nyo i-post nyo yung video, kayo rin mag-calculator. And the answer should be negative FA 0.89 plus FB 0 plus FC 0.97. In-include ko na lang si FB para hindi ba bigla yung ibang nahihirapan. 0 sa FB, kitang-kita naman doon sa drawing na wala siyang Y component. Sa 2D lane lang si FB. Okay? Ito ngayon yung equation 2 natin. Okay? Pwedeng i-rewind, huwag matakot, or magtanong sa akin sa Facebook, Messenger, or dito sa mismo YouTube para sagutin natin yan. Now, doon naman tayo kay
Z. Kasama na sa weight. So, post uli yung video, sulat nyo naman. Kaya naman, subukan nyo kayo. Para matrain din agad. Ano dapat ang lalabas dito? Nakuha nyo na? Should be 0 minus 4.5, 0 minus 4.5 at 0 minus 4.5. Iisa lang yung height nila. Plus 9,600. Bakit plus 9,600? Okay, kasi upwards, positive z-axis. Simplify sa calculator and it will be negative FA times 0.34, negative FB 0.57, negative FC 0.22. Tama ba yung signs? Naayon ba sa drawing? Lahat FA, FB, FC ay negative. Downwards pa silang lahat. Towards the negative z-axis pa silang lahat. Okay, towards. Okay? Ulitin ko, pwedeng i-rewind video to. And that will be our equation 3. Tapos na yung statics part. O sulat ko lang muna. Meron tayong equation 1, equation 2, at equation 3. Diyan na natatapos yung statics part. Okay? So, yun yung kung nalito kayo, i-rewind nyo. Inuulit ko, i-emphasize ko lagi, i-rewind nyo. At kung nahihirapan pa rin, panoorin nyo uli yung Resultant Force. May videos ako hinanda para doon. Now, balik ako sa topic. Sino ka-gets? Balik na. Paano to i-solve ngayon, sir? May dalawang paraan ulit. Pwedeng mano-manong algebra, or B, if inaalaw ng prof nyo, shift mode sa calculator. Meron yun. Tanongin na lang yung katabi nyo ay nakakaalam kung paano shift mode sa calculator. Hindi ko ituturo yung personally dito. Kasi ina-assume ko na magkakaiba kayo ng calculator para hindi magulo ang pagtuturo. Pangalawa, para masanay yung algebra skills nyo. Kasi gagamitin nyo rin yung sa inaharap. Sayang. Okay? So, isosolve ko to manually by algebra. Kung ayaw nyo panoorin yung manual algebra ko, fast forward nyo na sa next problem. Okay? Fast forward nyo na. Sa mga gusto magstay, ganito isosolve. Ganito ang pagsosolve. So, anday kasi sa 2D na alam natin na equation 1, equation 2 lang, alam natin na sa substitute sa equation 1 kay equation 2. Dito tatlo eh. Ano ba dapat ang unahin ko, sir? So, kanig kayo sa akin. Ang unahin ko dito, ang unahin kong hanapin dito, yung equation na may pinakamaunting terms. O hanapin ko dito yung equation na may pinakamaunting terms. Sino ba sa kanilang tatlo yung pinakamaunti? Tama, si equation 2. Sir, bakit si equation 2? Although tatlo yung nakasulat sa equation 2, kung titignan nyo sa FB, equal naman sa 0 yan eh. So kung tatanggalin ko sa FB, meron na lang ako FA at FC. Dalawa na lang. Siya yung pinakamaunti. Siya yung una akong gagalawin. Transpose ko si FA, magiging ganyan. I-rewind ko na bilisan kayo sa algebra. Okay? Gusto ko magsolo si FC. Rather si FA, sorry. Balik ko lang. Gusto ko magsolo si FA. Divide both sides by 0.89. That will be my new equation 2. Okay? Next, ang tanong dito, nakuha ko na si equation 2. Kanino ko siya isa-substitute? Lilipat ko ba siya kay equation 1 or kay equation 2? Yan ang tanong. Well, ang clue ko dito, hahanapin ko ngayon sa dalawang kay equation 1 or kay equation 3, rather, kung sino mas maunti. Sino ba mas maunti? Equation 1 o equation 3? Mas maunti si equation 1. So sa kanya ako lilipat. Papalitan ko yung FA ni equation 1. Mas maunti. Ang goal dito, hanapin mo yung pinakamaunti, siya yung pakailaman mo. Tapos, yung susunod na maunti, siya na yung doon mo sa substitute, rinse and repeat. Sa case na to, mas maunti, sumunod na maunti sa equation 1, so doon ko isa-substitute sa equation 2. Tingnan nyo yung mangyari sa FA in equation 1. Tingnan nyo. FC, 0.97 times all over 0.89 times 0.3. Okay? Para silang may FC, so pwedeng pagsamahin. Adding variables lang, algebra. Pag pinagsama yung dalawang FC,
yung may 0.30 at 0.10 pag pinagsama, ang ending ay 0.23 minus FB 0.82. Algebra na tong part, ha? Gusto kong i-transpose si FB. Yan ang mangyayari. Naging positive siya. Transpose ko si FB. Tapos, gusto kong magsolo uli si FB. Kasi FC na i-transpose ka na. Magsolo na si FB. Ang nangyari, nagkaroon ako ng FC 0.23 at 0.82. Bakit ko ginawa yun? Kasi ang goal natin dito sa substitution, yung pinakahuling equation, maging isa na lang yung variable. Kapag sinubstitute ko dapat yung equation 1 at equation 2 kay equation 3, kasi siya na lang hindi nagagalaw, kailangan isa na lang yung variable na matitira. Okay? Tingnan nyo mangyari. Yung equation 3 natin sa ngayon, may FA, FB, at FC. Pero since napalitan ko na yung FA, may pang-substitute ako sa FA mula sa equation 2. At meron akong pang-substitute kay FB sa equation 3. Tingnan nyo mangyayari. Napalitan si FA. Tingnan nyo si FA, naging 0.97 over 0.89. Balik ko lang ulit, si FB, naging 0.23 over 0.82. Ang pinaka nangyari, yung equation 3 mula sa tatlong magkakaibang variables, naging isa na lang. Naging lahat CFC. Okay? So, pwedeng i-rewind yung substitution method. Or fast forward na lang para calculator na lang. Depende sa prof nyo yan, ha? Tinuruan ko kayo na algebra. So, nakuha ko si FC. At ang sagot, okay? Isa-FC na lang to. Pwedeng algebra o man-ship solve. Depende sa gusto nyo. Kung madali lang yung algebra, promise, hindi ko na ipapaliwanag. Tatlong pag-a-add ka lang ng variables. So, makukuha kong si FC sa equation 3 as 12,792. Ngayon, since nakuha ko si FC, pwede ko nang solve si FA at si FB. Kasi FC lang papalitan ko lang eh. Magsimula ko FA. Si FA, papalitan ko yung, sa equation 2, papalitan ko yung FC ng 12,792. Ang FA ko ngayon, 13,000. Sa equation 1, papalitan ko lang din si FC. At meron na ako FB. At silang tatlo, yung sagot. Yan yung tensions nilang tatlo sa problem na yan. So, dito lang heads up, yung algebra, sigurado marami na bigla sa algebra part. Kung gusto nyo maintindihan, i-rewind nyo yung video, magtanong sa kasama, or tanongin ako personally. Okay? Or kung gusto nyo mag-request kayo ng specific topic para sa solving simultaneous equations. Yun. Pwede nyo search yun, solving simultaneous equations. Okay? Otherwise, next problem tayo. Ready na? Ready na? Kasi gusto ko kayo naman na mag-solve. Sinimplihan ko lang. 3 points. A, B, at C. Yan, kompleto na. A, B, at C. Ano ang kanilang tensions? If the crate weighs 295 newtons. Sa mga nakagets, kayo muna mag-solve. Sa mga nalilito, payo ko lang intindihin nyo muna yung first problem bago kayo mag-proceed dito. Okay? Okay, nakuha na? Sagutan natin. So, ating gawin, free body. Supposedly, dapat may free body diagram. Kaso, ang hirap i-drawing. So, lagyan ko na lang siya ng coordinates. This time, lagyan ko ng coordinates para pare-pares tayo. Magsimula ako sa point ng weight, 10, 10. Ito yung reference point ko. Sa akin lagi yung reference point ko ay kung saan nag-intersect si X, Y, at Z axis. Okay? So, yung coordinates nung kung saan nakalagay yung crate, yung point kung saan nakalagay yung crate ay 10, 0, 0. Okay? Si A, nakita nyo na rin sa screen yung A, B, at C. Suppose nyo muna. Tingnan nyo muna yung coordinates kung tama. Kung dyan ang reference point ko, tama ba na ganyan ang coordinates na A? 0, positive 3.5, positive 4.5. Tama, kasi the positive side siya ng Y. Si B, ang coordinates ko ay nakasulat na 0, negative 2, at 6. Tama bang negative 2 yung Y coordinate ni B?
Tama, kasi sa negative side siya ng y. Sir, bakit 0 yung x-coordinate ni A at ni B? Bakit 0 sila parehas? Kasi nasa mismong y-axis sila. Wala silang x-coordinate. Hanapin nyo yung distance kung may x. Wala. Kay C, tingnan nyo. Bakit 14, hindi 4? Kasi yung pwesto na C ay 4 plus 10 units mula sa reference point ko. Okay? If ang reference point nyo ay kung saan nakalagay yung crate, dito sa supposedly 1000, ibang usapan yon. Okay? So tandaan, importante yung reference point. Or kung may sarili kayong coordinates, walang problema sa akin. Sa mga sumusunod lang sa ganitong coordinate system, tingnan nyo. If you have your own reference point, walang problema. Ang basta, pares tayo lalabas sa sagot. Kasi kung hindi tayo nagkapares ang sagot, double check yung sagot, solution nyo. So, tapos na tayo dun sa summation of forces ulit. Tignan ko lang ng arrow, downwards ang weight. A, B, C. Kailangan nyo, nga pala, heads up, pansin nyo yung direction ng arrows din, kahit 3D yan. Kailangan nagkukontrahan sila sa isa't isa. Okay? Now, summation of forces. Bago ko makuha, kunin ko yung mga hypotenuse. Kung mapapansin nyo, ba't inuuna ko to lagi? Kasi once na nakuha niyo yung equation ng hypotenuse, saka yung mismong value ng hypotenuse, hindi ko na pinapansin yung drawing. Ito na lang mismo. Confident na kasi ako sa mga signs. So check nyo muna kung tama ba yung pagkakasubtract ko. Pwede nyo i-post yung video. Nakuha na sa hypotenuse. Okay? So summation of x tayo. Kayo muna, isulat nyo sa papel nyo, anong summation of f of x natin? Ano yung buong equation? Ano? It should be 0, kasi summation of x is equal to 0. Equals fa times 0 minus 10 all over 11.51 plus fb, ganun ulit, plus fc, kung ano yung nakalagay dun sa x sub 2 minus x sub 1 part natin. Heads up nga pala, sa first time, ang x sub 2 ko lagi ay ulo minus buntot. Lagi sa akin, ulo minus buntot. So kung sabi ko nga, panoorin nyo muna yung resultant force. Pero simplify ko na. Ang simplified form nito, negative fa times 0.87 minus fb times 0.85 plus fc. Okay? Parehas na nasa negative side ng x-axis si FA at FB. Yan ang equation 1. Equation 2 si FY. Kayo ulit. Okay. 3.5 naman. Negative 2 minus 0 at nilagay ko na rin si FC na 0 minus 0 for formality's sake. Simplify ko ulit. Pwedeng i-pause at rewind. I'll get 0.30 minus FB. Hindi ko na nilagay si FC kasi 0 naman. So, kaysa malilito pa tayo, tanggalin ko na siya. Summation of Z. Anong dapat isulat? Isulat niyo sa papel. Dapat ganyan na lalabas. Parehas ba? Or, kung may iba kayo ng reference point, malamang na iba rin nakasulat dyan. Pero dapat ang ending should be like that. Yan dapat ang lalabas sa equation nyo. Sa mga nag-ibang reference point. Kung hindi ganyan na nakuha nyo, kung decimal lang ang diferensya, walang problema, ha? Pero kapag masyadong malaki ang diferensya, i-check nyo yung solution nyo. It should be close to that. Okay? Wala uling FC kasi yung FC, yung Z component ni FC, 0. Okay? Okay. Tapos na ang statics part. Isulat ko lang yung may equation. Equation 1, equation 2, equation 3. Now, sa mga gusto mag-solve ng algebra, stay. Sa mga gusto, ayaw na, calculator na lang, i-fast forward nyo na para matapos na. Okay? Fast forward nyo kung gusto nyo kung calculator kayo. Sa mga mag-algebra, post nyo muna yung video. Kayo muna mag-solve. Tandaan, ang unang hanapin dito, yung pinakamaunti. Tahimik muna ako saglit. Kumusta? Nakapag-ano kayo? Post nyo, pwede i-post. Okay. So, paano to i-solve?
Hanapin ko yung pinakamaunti. Sino bang pinakamaunting variable sa kanilang tatlo? Equation 1, equation 2, equation 3. Hindi lang pinakamaunting variable, pinakamaunting terms. Ang pinakamaunti sa equation 2, tama. So siya yung pakialaman ko, ilipat ko si FB. Anong gusto niyo magsolo? FB, FA. Ako si FB. Okay? May lumabas na pop-up, sorry doon. Now, tapos na ako sa FB. Oops. Now, ang tanong, saan ko siya sunod na isa-substitute? Kung pareha sila ng terms, ito heads up kung pareha sila ng dami ng terms, ang next na hanapin ko dyan, kung sino yung mas mounting variable. Tignan nyo, sa equation 1 at equation 3, tatlong terms. Pero ilan ang variable ni equation 1? Tatlo. FA, FB, FC. Sa equation 3, dalawa. Kunin dalawang variable lang kasi mas madali. Tingnan nyo mangyari kay FB. Sa equation 3 tayo tingnan nyo mangyari kay FB magiging FA 0.3 over 0.17. So ba't pinili ko sa F3? Kasi nung sinubstitute ko si FA dito, ilan na lang yung variable sa equation 3? Isa na lang si FA at masasolve ko na agad yan via algebra. So isolve natin. Ang value ng FA ngayon should be, pwede nyo post kung gusto nyo kayo mauna, should be 228.68 newtons. I think yun ang ganda ng ganitong method. Once na-solve nyo isang part, isang component, sunod-sunod na yan. Tingnan nyo, na-solve ko si FA, masasolve ko na rin si FB sa equation 2 kasi alam ko na yung value ni FA. So, papalitan ko yung FA na equation 2. 228. Magiging, simplify ko sa calculator, 403. Ngayon, meron akong FA at FB na pwede kong ilagay sa equation 1. Nakikita nyo? Tingnan nyo mangyari kay FA at FB Ang FA at FB ay magiging 228 at 403. Pinalitan ko. Pwedeng i-rewind. Ang natira, si FC. Simplify. And I'll get 541 newtons kay FC. Okay, at yan yung tatlong tensions nila. So kung nag-algebra kayo, hopefully na-gets nyo. Comment down below kung may tanong. Sa mga nagfa-fast forward, hindi pa to, fast forward nyo pa. Okay? Okay. So kung na-gets nyo, dahil medyo nakaka-overwhelm, dalawang samples lang ay tuturo ko on the spot. Tapusin natin ang video sa ganitong problem. What is the weight of the pot if RC exerts 690 newtons? Tapusin ko sa ganyan. Sinimplihan ko lang para sa mga gusto mag-solve kasi kung sinong unang makakuha, natin gawin, may bonus sa akin. Sige, subukan nyo muna yung algebra skills nyo. Anong sagot? Anong weight ng pot? Yun lang. Peace.